Ma'ams! Hello sa inyong lahat. So for today's video, meron dumating na ano ba to? May dumating na para sa ating Mamshi Store. Yan. Kasi isa rin yan sa mga, ang dami nagko-comment, ang dami nagsasuggest nito. So gagawin ko na at ginawa na po natin. And special thanks to FYI, for your intestine. Ayan, para sa inyo pong pinagkaloob sa akin na banner, signage, name, tag, asa. O bahala na kayo kung anong gusto niyo itawag. Pero bago yan, ayusin muna natin itong mga upuan. Bago natin ikabit yung ating, ano ba yun? Ikaw na nga, mag-comment na nga kayo kung anong tawag niyo sa yung ganun, yung pangalan. Diba? So mostly talaga, itong mga ganito, pagdating ko, hindi pa talaga ito nakaayos. Iniiwan talaga sa akin ito na Ate Vivian at saka ni Michelle. Oo, na ito yung maging trabaho kasi nga daw, para pagpawisan ako kaagad. Diba? Kaliligo mo lang, kailangan pagpawisan ako. Tapos, aalis ba kayo ngayon? Half day kayo? Half day daw silang lahat. Ganyan po talaga sila kababae. Napaka-supportive na mga yan. So ngayon, ayusin muna natin yung mga upuan. By the way, itong mga upuan natin pala ay ibabalik na to kina Brenda sa mga susunod na araw. Kasi gagamitin siya sa August 7 dahil may wedding. And of course sa August 8 dahil sa blessing ng pool. Diba? Kaya kailangan ko na magpagawa ng ng mga upuan na mahaba na gawa sa kahoy. Para na sa ganun. Naka-fix na din yung mga upuan. Hindi na siya palipat-lipat. Actually, total of 20. Saka na nakakatakot kasi 500 isa, baka mamaya mawala yung isa o kaya mag-iba, sayang. So yung 500 pesos na yun, pwede na ako makabuo ng isang o dalawang mahabang kahoy na upuan. Diba? So, kaya ayusin ko muna to ha. Balik ako kayo later. Ayun na. Nakayos na natin mga upuan. Okay na siya. So, eto na yung... actually, hindi ko pa nakikita. Pero, mukhang ganda. Simple lang siya. Pero, diba? Ay, nataganda. Ikabit na natin siya doon sa taas. Let's go! Parang mali yung spelling. Ayan, dito natin siya ilalagay sa bandang taas. Para nasa ganon, dyan sa taas, yung name. Sana magkasya siya. So, ngayon, akit tayo. Kaya ako. Ate, ano mo muna itong mga Ako parang bibigay. Kaya ako. Ay! Sana hindi siya tumulong. Agay! Ayaw pala ako eh. Naka-exterior niya pang ikot. Ay, dito ka sa kapita. Ayan si Dan. Akala namin hindi ka napapasok eh. Ay, gitna pa natin. Gitna na? Gitna na? Flyway pa, ubos. Okay, taas pa. Okay. Wala na pala.
Thank you. Nilaglag pa lahat ng tao. Ala! Ang kuan ba, ang diya sa ubos makigana na siya, oh. Nabasag na lahat. Ang liit po kasi ng mga daliri. Tsaka ba? Ano yan? Sana hindi siya nabuak. Ay, wala yung ilalim. Trati, oh. Kasi mga ilalim. Bala man eh. Dahil doon. Kasi akala ko na naligwak ganun ba? So, unti na lamang siya mga moms. Kita na natin the final result. Tcharan! Baka na lang, matsaran ka. Nalaglag ka ba? Yun lang, paano ko ngayon bababa? Baka. Hindi ko lang pa naupuan. Kasi po, pag bumaba ako ng ganyan, Oh, sir. legs ko, hindi kakayanin. Ipakita niyo dual body ba? Kulang pa rin yung... Mga dalawa pa. Mura kang... Picture eh. No, po. Duwa pa ka mo. Ang hirap talaga pag may po yung legs ninyo. Oh, di ba? Sakto sa legs. Uy, so, ay. Gusto ko na nga ipaubos yung santol. Yan. Ang lang, hindi ko abot na. Ang hirap talaga pag puro ka maiksi. Tcharan! Kita na? Ay, hindi, huwag may ganyan. Kita na? Oh, Yung taas. oh. Kanang internet. So, that's all for now mga moms. Tinda-tinda muna tayo. Pero ito na, halika ano na. Pakita natin ang kanilang mga ulam. So this is our ulam for today. Cooked by Chef Michelle and Chef Vivian. Yeah? So we have a fried milkfish. Bangus man sa English ang milkfish. Yes. We have munggos. Munggos di bula. Ba't bumubula na siya? Gata yan! Naibula. Bago-bago. We have adobo. We have baggy beans, the ultimate favorite of the Madlang people here. We have pork steak and fried pork chop. We also have sarsyadong tilapia and atay, atay lang. We also have here the lauya. Rice. Ano nga ito? Sino ba ba? Ah, munggo. Akala tayong fish. Akala ko na apa tayong fish. Humba. Yan. Fish. Napa tayo lulutuin? Ano lang, sampay na. Sampay na og fried chicken. Yan. O, diba? Lami. So, ayan na mga ma'am siya. Okay na. Meron na tayong signage. Naiangat na natin ang bintana. So, ano pa? Ano ba iba mga comments niyo? Comment down below na paspasan mo na. Ganon. Okay, see you later!